Guys, good day po. Ngayong araw, magpuputol po tayo ng kawayan. Ayan po yung mga kawayan dito sa palibot. Marami. Kukuha tayo ng kawayan na mahaba. Ang gagawin natin dito, ibibinta natin para magkaroon po tayo ng pira. Yun ang gagawin natin ngayon. Kaso lang, mahirap po kumuha ng kawayan. Pagputol ng kawayan, yung bamboo tree na to, mahirap. Kasi nga, yung tingnan nyo yung puno, sobrang tinik. Ngayon, gagamit po tayo ng hagdan para makaakyat dun sa pinaka, hindi naman gitna, yung katamtaman lang ng taas para dun tayo puputol ng ating kawayan na gagamitin sa mga bahay, kung ano man poultry, kung ano man mga ginagamit dyan sa kawayan. Yun ay puputulin natin ito sa puno at ibibinta natin. Ngayon, puputol tayo, magsasakripisyo tayo sa mga tinik na yan. Gagamit tayo ng pang-proteksyon rin sa ating sarili. Katulad ngayon, nakasuot ako ng ganito. Ayan. Para proteksyon po sa tinik. Para hindi masugatan yung paa natin. Maitim na nga tayo. Dami pang piklat. Kaya iniwasan natin yun. At saka magsusuot po tayo ng pangtaas para hindi tayo matinik rin sa ating mga braso at sa mukha. Ayan guys, abangan yung pag-akit namin dito sa puno. May kasama po ako para kumuha ng kawayan. Nawala yung selfie stick ko, kaya ito kamay ang gamit ko. Subukan namin umakyat ngayon. Abangan nyo guys. Guys, ayan, inaakyat na yung puno. Ayan. Ayan po, daming tinik. Ayan, malinisan mo para kumuha ng kawayan, para makakaputol ka. Ayan. Ito na pan yung nakatumba na. Ito naman yung puputulin ko. Ayan. Para na hindi masyado mahirap, pero mamaya puro mahirap na yan. Ayan guys, abangan nyo po. Guys, ito, kunin natin yung nakatumba na para mahirap. Yan guys, yung puno ng kawayan, ito matigas na ibibinta rin po to. Saka yung katawan niya ng yung malambot, ibibinta. Dalawang purpose. Kaya laking bagay na yung kawayan, malinis yung puno, makukuha mo yung pinakapuno, may bibinta mo, at saka yung buong katawan. Kaya dubli ang income. Kaso lang, maghirap lang talaga. Madami ng tinik. Saka meron mga ano pa, baging. Hirap kumuha ng kawayan. Saka marami ding lamok dito. Kukukuming kakakalila ng kawayan. Yung mga lumaki sa probinsya, yung mga tatay nila, saka sila mismo, ng mga lalaki, ang kumuha ng kawayan. Hirap. Yung nakwintok din yung kumuha ng labo, ganun din. Hirap din. Ay, isa pa lang kuha. Maliit tatlo pa. Ito po yung pusog. Yan. Kung tawagin dito sa amin, merong malaki pa dito. Ito maliit. Ginagawang bakod po to. Ginawang haligi sa mga kaniman. Ito, ito matibay. Yung puno ng kawayan. Guys, kinukuha kong kawayan, sobrang hirap. Hihilahin mo yan para makuha mo. Kaso yung mga dulo, sumasangit. Kaya inihingal tayo sa paghila. Kailangan uminom tayo ng maraming tubig. Pagod. Ganun ko kahirap po dito sa probinsya. Kung wala kang pagkukuha ng pira, kung mayroong lupa ka at may kawayan ka, ayun, puputulin mo yung kawayan at ibibinta mo para magkaroon ka ng pira. Ganun kahirap. Kailangan tiyaga lang. Kahit masugatan ka, sige ka lang. Para lang magkaroon ka ng pira. Nang dahil sa kawayan, magkakaroon ka ng pira. Ayan. Yun ang kasama ko nasa taas. Ayun. Inaakyat niya yun. Nililinis na yan. Kaya dandaan lang kasi nga maraming tinik. Kaya yan ang buhay probinsya. Mahirap.
kailangan tiyaga lang talaga. Yan guys, patuloy pa rin tayo sa paglinis ng puno ng kawayan. Pinakuha natin yung pinakapuno ay yung isang puno 60, yung dalawang di pa yung haba. Yan, patuloy pa rin. Yung kasama ko yung si Burik, patuloy pa rin sa taas. Dito naman ako sa baba, nililinis ko para kunin yung mga puno. So guys, vlog din eh. So, ingat lang. Tulad ko. Maganda yung patahawa ko pag hindi. Kamay mo, sugat-sugat na nga ako. Yan. Sugat-sugat na. Bago ka makapira, daming tinik ng mabalot sa katawan. Bago mo ibigta yung kawayan, dami mong sugat. Uwin tayo guys. Ayan po, kahirap kumuha ng kawayan. Sobrang hirap sa daming tinik. Ayan guys, nakikita nyo yung mga magbubukid natin na mga kumukuha ng kawayan para lang may ibinta sila para makakain, pabili ng pangangailangan nila sa bahay. Ganun po kahirap kumuha ng kawayan, ng puno ng kawayan, tsaka yung buong katawan ng kawayan. Nililinis yung puno para makuha at maalis yung tinik at papasainin papuntang kalsada para maibinta po ng, depende po sa laki, ang pinaka mahal katawayan, yung katawan nabibinta ng 70 pesos at saka yung puno, depende sa laki din, mayroon 60 hanggang 15 pesos. Pero tingnan nyo naman kung ano kahirap, kaso papasainin mo to papuntang kalsada para lang maibinta mo sa mga mga negosyante ng kawayan para ibinta rin nila sa ibang tao na nagtayo ng mga bakod, poultry, bahay, haligi, ayun. Grabe, ganung kasakripisyo para lang makakuha ng kawayan at maibinta para may hain sa pagkainan. Ayun guys, na sobrang subok na subok ko na kumuha ng puno ng ano, kawayan, sa puno ng kawayan. Ang hirap po talaga, dami mong maranasan na tinik, lalo sa kanila. Wala iba protection sa mukha, sa, hindi naman sila nagsasalamin. Hindi lang ako nagsuot ng protection ko para ma-experience kung gano'ng kahirap kumuha ng kawayan dito sa puno. Yan guys, papakita ko sa inyo yung pinuputol ko. Ito, nilinis ko kung ano kahirap. Nakikita nyo, malinis na po yan. Ayan. Ito, naputol ko na to. Ayan. Ito, naputol ko na. Hinihila ko na lang yan. Ganyan, no? Daming tinik, hirap hilahin pababa para lang mailabas mo siya. Ganun rin yan, mamaya yung iba. Ayan, puputulin ko rin yan at ilabas rin. Ayan, daming tinik yan, no? Ayan, ganun kahirap para lang kumuha ng kawayan, ibinta sa kalsada at magamit naman ng yung magamit ng iba sa kanilang mga bahay. Ganun kahirap po. Kaya ganun ang buhay probinsya dito, buhay bukid, na ganun kahirap kumuha ng kawayan. Sakripisyo. Lalo dito, wala silang mga protection gear ba para kumuha ng kawayan. Dami silang maranasan na tinik. Kaya, ganun po. Kahirap. Hindi ko na patatagalin kasi nga malulubat na ako. Yan po, na-experience ko kumuha ng kawayan kung gano'ng kahirap. At ibibinta po namin to para kami, pangkastos kami.
para sa pagkain namin sa baboy at sa manok. Ayan guys, mayroon kasi kaming alagang baboy na 2 piraso para may pagkain sila, at saka sa manok mayroong pagkain din. Ayan, nagputo kami ng kawayan para may makain. At para mayroong extra income rin, para may malaman rin yung, malagyan rin yung ating bulsa ng pira, kasi wala pa tayong sahod sa YouTube. Sana huwag nyo naman skip yung ads. Guys, mga kaibigan ko na nasa ibang bansa at dito sa Pilipinas, supportahan nyo naman yung aking channel, na lahat ng ginagawa kong vlog content ko, talagang nagsasakripisyo ako, pinapakita ko kung anong buhay dito sa probinsya, lalo nito na kumukuha ng kawayan. Ganun, sobrang hirap po talaga guys. Sana huwag nyo naman i-skip yung ads ko, supportahan nyo ako sa aking channel, Bong TV Official. Guys, yung kawayan na hinakot namin, ayan po. Ayan. Ayan po siya. Mula doon yan, hinakot namin sa pinakataas kanina, sa pinagputulan namin na nakita nyo. Ayan na po. Ito naman yung mga puno. Ayan. Ito naman yung mga puno na puno ng kawayan na pinutol. Ayan po. Merong malaki, merong maliit po. Ayan. Ayan siya. Hanggang dyan lang yan. Kung magbakod ka ng ano mo, ng bahay o mga bakuran mo, ayan po yung nilalagay yung, ayan, yung puno. Binubutas niyo yung lupa, saka ilagay yung yan, saka yung pakuan ng kawayan na yan po. Ayan. Para magbakod. Ayan guys, ang kabuuan na nagawa namin itong araw na to, yung sakripisyo, pagbuhat ng kawayan mula doon sa pinakapuno niya, hinakot papunta dito. Hindi ko na nabidyuhan kanina. Sa sobrang pagod na, hindi, nakalimutan ko na. Ayan na po lahat yung aming nakuha. Ayan. Nakita nyo na yung aming pinaghirapan, nandito na. Ibibinta na namin to. Ayan, meron 60 ang isa dyan. Yung malaki at saka mahaba, 60 yan. Yung mga maliliit, depende sa sizes kung magkano ang bili ng mga nagbibili ng kawayan. Ayan, yung malaki na yan, yan 60 yan, mahaba yan 60. Yung iba may 30, depende sa ano, sa tamanyo kung tawagin dito, yung laki nga ng kawayan. Ayan guys, nakita nyo na yung pinaghirapan namin kanina. Ayan na siya, ibibinta na. Ayan, merong siguro mga 1,000 migit to sure yung bayad niyan. Ayan po, dyan na tayo nagtatapos. Ingat po kayo, God bless po. Bye-bye po.